Dumapo naman po tayo dyan po sa may bayan ng Bautista kung saan nakatanggap sila ng kabuang 1,508 na sako ng bigas bilang karagdagang subsidiya mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan bukod pa sa rice subsidy program ng pambansang pamahalaan. Patay po sa ulat, ang karagdagang ayuda ay bahagi ng inilaan ng pamahalang panlalawigan para sa mga residente na naglalayong makatulong sa mga pangangailangan ng mga mamamayan sa pangunahing bilihin. Ayon sa pamahalang panlalawigan, ipinamahagi ang mga sako ng bigas sa mga benepisyaryo sa bayan ng Bautista bilang bahagi ng mga hakbang upang madagdagan ng tulong sa mga komunidad. Ang bayan ng Bautista ay isa sa mga nakatanggap ng karagdagang ayuda kung saan libo-libong residente ang inasang makikinabang sa pamamahagi ng bigas. IFM News. IFM News. IFM News.